sila. Nasa biyahe pa yung mga kasama ko. Dito kami nagpipinay. May hangin ngayon, malakas ang hangin. Bagyo po ata mga idol. Dito rin terminal ng mga jeep. Dito na kami dito. Ayan. Sobrang malakas ang hangin sa taas. Ayun, may bagyo kasi mga idol. Mga bata. Pasok pa rin kahit nasang panahon. Dilim ng kalangitan. Aming iulan. Biyahe pa rin tayo. Kailangan. Kahit na sa mga panahon na biyahe tayo. Tayo dahan-dahan at magawa na madulas ang kalsada. Yung mga nag-drive dyan, drive safe mo sa inyo. Ingat-ingat sa pagmamaniho. Para iwas disgrasya. Ito yung pasahero. Dito sa maganda dito sa terminal namin at merong mga makukuhang gulay-gulay. Presko dito, malamig. Yan. May maraming puno. Ayun, maraming gabi oh. Ayun. Sarap gulayin yung mga gabi. Magagata. Papaya, yan. Ayan oh. Saan? Ilala. At saka yun, may mga talbos ng kamuting kahoy. Ayan, sarap yung ginataan. Ayan. Tapos may tinapa. Lalo na ngayon sa maulan. Tamang-tamang mga gulay ngayon. Ang dami ng pasahero. Ngayon na marami kaming natid, mga estudyante. Ngayon ay pa isa-isa na lang gawa ng nakapasok ng mga bata.